Leeg ko, bababa sa aking At mas pag-uusapan. tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras natin sa buong kapuluan is already 11:18 p.m. At habang nasa biyahe ka ngayon o nasa tahanan ninyo, ito na yung pagkakataon para makinig ka sa ating Top Secrets. Kung hindi mo pa time para magbahagi, siguro may tamang oras para ibahagi mo sa amin yung kwento mo. Pero may isa na po tayong caller ngayon na nasa kabilang linya. Napapakinggan po natin ang kanyang kwento. Sa mga kabisyo, di na po natin papatagalin pa. Kilalanin na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Hi, good evening. Hi, good evening to all of you. Good evening Hi, good to all evening. the... Hello. Hello po. Hi. Yes, hello. Okay. Hello? Hello. Hello po. Hello. Yes, okay na po yung signal. Sayang naman kung mawawala ka ngayong gabi na to. Hello, hello, hello. Hello. Hi, madam. Good Yellow. evening. Hi, good evening. Okay po yung signal ko? Hello. Hello po. Good evening. Yes, hello. Ayan, okay na. Loud and clear po ba ako sa'yo? Yes, hello. Okay. Yan. Sayang po kung Okay. hindi ka Nandinig po niyo na po namin... ako? Yes. Sayang po kasi kung hindi ka Oh, namin mapapakinggan ngayong gabi na to. Para sa itong gabi okay, na to. okay. No, may bago Thank tayo you very mag-start. much po. Kamusta ka muna? Medyo okay naman at kinakabahan pero kailangan kayanin. Mhm. First time mo bang Ganun. ibabahagi itong kwento mo? Actually, first time po sa lahat ng mga nakikinig at sa lahat ng nakikinig ng Love Radio, lalo-lalo na ako. Mhm. Mahilig talaga sa radio. Mhm. Yun po. Gano'n mo na to katagal binibitbit yung ikukwento mo ngayon? Actually, almost 13 years na since 2012. Wow. Ang tagal na pala. Pero hanggang ngayon, nakasikin pa rin sa utak ko. Siyempre, mag-isa lang ako sa buhay. Mhm. So, mahirap din kasi na wala kang parents. Although may mga kapatid ka, pero hindi ka naman nila kayang intindihin. The Yes. secret is a secret, but ang hirap dalhin kasi natatakot din ako na yung I-judge mga ka. may mga taong makakaintindi or supposed to be hindi lahat pure 100% Oo. sa case na nangyayari sa buhay ko sa ngayon. Actually But nga, naiyak to be talaga ako pray lang. yung nabasa ko yung kwento mo. Pero eto na, excited na akong pakinggan yung kwento mo. Okay po. Pero bago ang lahat, tagasan ka po? Taga Mandaluyong City. Taga Mandaluyong City. Ilang taon na po? I'm 42 years old. 42 years old. Anong pangalan? Just call me Big N na lang po. Sorry? Big N. Letter N. Big N? Yes. As in malaki, tapos N. Yes po. Okay. Big N from Mandaluyong. Ano ang top secret mo? Actually, una-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Love Radio, lalo na kay DJ Jello, sa lahat ng mga nakikinig at sa lahat din po ng DJ na ang Love Radio, lalo na kay DJ Kitera. Mhm. Inumpisahan ko to, actually pinag-isipan ko maigi ng 10 beses sa mga makakakinig, makakaintindi at
at hindi rin sa mga hindi rin makakaintindi, okey lang din po na mai-judge niyo ako pero sana malaman niyo yung tunay na hindi lahat ng taong katulad ko ay kailangang husgahan at pagdirian at katakutan. Nagsimula ang buhay ko sa ganitong klaseng senaryo. I'm working for the isang courier services sa logistic department, sa Makati. I got to stay, big puro kausap ko mga logistic. Isang araw may nakilala akong isang taga-Canada, Canadian siya, itago na lang natin siya sa pangalan Douglas. Nag-chat siya sa'kin, pero hindi ko na-expect. Isang bagay na nahulog na yung loob ko, nagtiwala at nagmahal. Sobrang tiwala kasi binigay naman niya lahat din sa akin na kailangan ko that time. Every 3 months, umuwi siya ng Pilipinas para makita ko. Marami siyang pangako, marami siyang gustong gawin para sa akin. Doon kami magpapakasal sa Vancouver, Canada. Hanggang sa isang araw, nagulat ako yung friend ko pumunta sa bahay. Sabi niya sa akin, "Bes, baka pwede mo ako matulungan kasi meron siyang bukol sa likod ng tuhod." Sabi ko, "Yeah, sure, walang problema. Ikaw pa ba?" Sabi ko gano'n. Hanggang isang araw nagpunta na ako bago pumunta ng work, pumunta muna ako sa isang ospital sa Makati, hindi ko na lang babanggitin yung pangalan. Nagpa-test na ako ng aking dugo. Ang dami diyang chika, ganto-ganto, ilan daw ba naging jowa ko, ganyan. Tinirayan ko pa nga siya, sabi ko, ang dami naman tanong, kukunin lang yung test. Hanggang the following day, 2 weeks daw po, or 3 weeks bago malaman yung result. Hanggang isang araw nasa meeting ako with my client. Ang daming missed call, daming tawag, di pala tumatawag na yung nurse. Iba yung kaba ko, iba yung takot ko. Sabi ko, bakit kaya? Anong meron? Hanggang natapos ko na yung meeting ko, dumiretso na ako dun sa Makati. Hanggang sinalubong na ako ng isang staff. Sabi niya, "Sir, dito tayo sa isang room. Importante malaman mo 'to." Hindi ko alam gagawin ko. Pagpasok ko ng room, nakita ko yung mga karayom sa likod ko. But indefinitely, kinalimutan ko muna yun. Habang dahan-dahan ko binabasa yung sobre, binubuksan yung sobre, nanginginig yung kamay ko, nanginginig yung buong katawan ko. Nakita ko yung isang result na hindi ko makakalimutan. Eh, Okay ka lang ba, Big N? yes. Hanggang yung pagbukas ko, isang parang gumuhong mundo para sa akin. Then nabasa ko yung result na HIV positive ako. Tama ba ako ng pagkakarinig, Big N? Yes, HIV positive ka that time. yes. Hindi ko alam kung hanggang kailan na lang ba o hanggang saan. Kasi ang hirap yung sitwasyon na pinagkatiwalaan mo yun. Isa lang yung gumalaw sa'yo, isa lang yung ano mo, hindi naman ako mahilig. Focus lang ako sa trabaho kasi kailangan ko mag-work. Ako lang mag-isa, wala akong aasahan. Dumating yung una sa buhay ko na doon na lumabas yung nagka-Steven Johnson ako, nagka-TB, nagka-HEPA lahat. Lumapit ako sa kapatid ko pero ginawa niya sa akin parang isang aso na may higaan man pero nakakarton. Inabot ka lang ng pagkain. Pag gusto nang iabot sa'yo yung pagkain. Sobrang sakit. Kasi ang dami ko rin na itulong lalo na sa mga anak mo. Ang dami niyang sinabi sa akin, pinagsabi niya sa buong kapitbahay niya makakilala. Wala akong mukhang maipakita kaya lumayas ako.
Ang hirap, DJ. Ang hirap. Sabi ko, Lord, hindi naman ako masamang tao. Oo, naging bading ako, naging bakla ako. Pero ano itong parusang binigay mo? Hanggang ngayon, hindi pa rin siya nawawala sa isip at puso ko kasi sobrang sakit. Tignan one time nagkausap kami sa messenger, kausap ko yung mga anak niya tumatawag sa yung pala nagdideliryo na si Douglas. Ang balak niya talaga dun ka magpakasal kasi maganda yung benefits dun niya na rin sasabihin yung kanyang sekreto. Pero bigla na lang siya naputulan ng hininga. Sabi ko, iniwanan niyo ako ng isang malaking problema na hindi ko alam paano ko isi-share. Paano ko dadalhin sa buhay ko? Wala akong mapagkatiwalaan, wala akong mapagsabihan. May isa akong kapatid pero hindi niya naman ako. Tinuring niya akong isang maduming tao. Sinisig niya pa sa akin yung sakit ko. Hanggang ngayon, dinadala ko pa rin yung hirap at sakit. Sa isip ko, nagkaroon na ako ng mental problem. Nang gusto ko na rin mawala. Dahil wala kang mayakapan, wala kang masabihan. Ang hirap po. Sobrang hirap. Sana wag niyo akong pagmasdahan. Ngayon hindi ko alam kung saan pakukuha ng although free yung gamot niya pero yung mga ibang test hindi. May affected na rin po ako sa bituka. Kailangan ko na rin magkaroon ng endoscopy at colonoscopy pero lumalapit na po ako sa iba ng mga government natin. Dasal na lang talaga ang kailangan. Ngayon po dinudugo ako. Hirap na ako pero pinipilit ko na po maging masaya. Lumapa. Bubuong dugo lumalabas. Dinudubig ko pero kailangan ko labanan. Pasensya na kayong lahat. Ang hirap pala ng ganitong buhay. Sana nandito si mama at saka si papa sa tabi ko. Paano ko kaya makakayanan yun lahat? Lalo na't hindi ko alam saan kukuha ng pang-endoscopy at pang-colonoscopy. Dahil close na rin ang lahat ng government, hindi na pwede sila kumuha ng mga nilalapit. Pero nagdadasal. Hello, Big M? Yes po. What do you mean close na? Yung close na yung paglapit po sa mga government na kasi nilalapit ko nga po yung endoscopy sa colonoscopy. Anong sabi? Wala na daw po. Next year na raw po uli. Ano to, sa Parang isang DSWD bigla. ba to? Opo, sa DSWD, sa Vice President, saka sa President po. PCSO, ganun din po. Pero lumalaban lang ako kahit Okay. sakit. Sige, tatry natin Ako mismo, tatry ko yung kakayanan ko na matulungan kita dito sa sinasabi mo. Pero, ito muna. Ilang taon mo na tong bitbit? 13 years pa? 12 years? 13 years na po. 13 years na. Sa 13 years mo na yan, paano mo hinaharap yung araw-araw? Paano
Okay lang po, normal lang ba? naggugupit ako, Nagtatrabaho pa rin ba? nagre-ribbon, nagsa-sideline po ako maggupit, mag-ribbon. Minsan po, bumabalik din yung gusto ko uli mag-apply bilang drag queen uli sa mga comedy bar. Para you have to enjoy, pero 'pag mag-isa ka na lang, bumabalik lahat. Iniiyak ko na lang, dinadasal ko na lang po. Sorry Sir Jello, Okay sorry lang. sa lahat. Naiintindihan kita. Sobrang bigat, pero gano'n talaga po. Kailangan natin pagdaanan lahat ng mga pagsubok, kahit ano pa man 'yan. Dapat lang 'wag tayong mag-isip maghiganti sa kapwa, kahit na ginawan tayo ng gano'n, pagdasal lang natin sila. Kasi bilog ang mundo, darating din at darating sa kanila rin yung ginawa nila sa kapwa nila. Basta ako, malinis ang konsensya ko, kahit na may ganito ako, patuloy pa rin akong lumalaban at magdadasal. Yun lamang po. Maraming salamat. Una sa lahat, Big M, gusto lang kitang yakapin na mahigpit. May request lang po ako, sana patugtugin niyo lang po yung may kay Mariah Carey niya, Can Be. Yun po yung nagpapalakas ang loob kapag nadidinig ko yung kanta ni Mariah Carey na Can You Have It. Ipinapakita kasi din yung mga batang may mga sakit pero lumalaban. Anong title nito? Mariah Carey eh. Wait po, search ko lang. Mamaya po, i-chat ko na lang po sa inyo po. Oo, habang nagsasalita Thank ka, you, habang Diggy. nagsasalita ako, kahit i-search mo na or isipin mo na. So ito nga, no, Sige after po. na itong call natin, ita-text kita, hihingin ko information mo. Opo. I try my best, hindi ako nangangako, na matulungan kitang ilapit ito sa ating government. And hindi na natin kailangan sabihin dito ng detalyado pa kung paano natin proseso na yon. Pero yun nga. Anyway, ano pa bang gusto mo i-share sa amin? Ang gusto ko lang po is lumaban lang tayo. Huwag niyo kaming husgahan. Isa lang naman pong iniiling ko. Isang yakap lang. Tanggapin niyo kami. Mahalin niyo kami. Yun lamang po. And God bless you to all. DJ Jello, sa buong bumubuo po ng Love Radio. Maraming salamat po. God bless. Big M, laban lang ha. Opo. May pagkakataon kang dumalaw dito sa aming himpilan. Tayin ka namin ha. Opo. Antayin kita. Pangako po. Gagawa po ako ng paraan. Gusto mo ba pumunta dito? Opo, gusto ko po. Tama ba yung mismong lugar na binigay mo sa akin? Opo. Sige. Kaya mo ako gagawa ng paraan para makapunta ka dito ha. Sige Makita po. mo lahat ng DJ natin dito ha. Opo. Updali ko rin po yung mga request ko para makita niyo po. Di na kailangan. Naniniwala ako sa'yo. Ang kailangan lang natin ay maging masaya ka lang. Ang gusto ko, makita ko yung mga ngiti mo. Na masaya at masarap mabuhay kahit mabigat man ang problema natin. Alam mo, Big M, hindi lang naman ikaw ang nakakaranas niyan. May mga taong tikom ang bibig. Hindi nila kayang masabi, nahihiya sila.
Pero ikaw, bilib kami sa'yo at saludo kami sa'yo dahil napakalakas mo, napakatibay mo. Ang tignan mo, hindi natin masabi, 13 years. 13 years mo na nilalabanan tong sakit. Pero still, strong ka pa rin. Nagkaroon ka pa rin ng lakas ng loob na ikwento ito sa maraming tao. At hindi biro magkaroon ng sakit na HIV. Hindi lang gay, hindi lang parte ng LGBTQA+ ang pwede magkaroon nito, kundi pwedeng lalaki mismo, straight guy, babae mismo. Wala pong pinipili ito. Tama ba ako, Big M? Tama ba ako, Big M? Kahit ano pa ang gender Yes mo, po. wala ligtas dito. BGM can take that away from me. Ang Mariah Carey. Salamat po talaga. Anong title niya? Can take that away from me. From Mariah Carey. Try ko mahanap dito kung meron. Opo, nasa YouTube siya eh. Nakita ko. Ano pang gusto mong sabihin? Simple lang po. Kung meron man kayong anak na ganito, or kaibigan, huwag nyo silang pagdirian. Bagkus mahalin nyo sila, tulungan nyo sila. Lahat naman tayo, may kanya-kanyang istorya ng buhay. Iba-iba lang ang mga pamagat at layunin nito. Pero iisa lang din ang lahat. Wala namang binigay ang Diyos sa atin ng pagsubok. Lahat ito ay kaya natin. Una mahirap, pero gaya nga ng sabi, labanan ng lahat. Huwag matakot. Kung gusto niyo ako makita, bayakap. Anytime pwede niyo ako makita. Salamat sa pagmamahal ninyo lahat. Salamat. And God bless you to all. We love you. Mariah Carey. Take that away. Tama ba ako? Can take that away. Can take that away. Natry kong hanapin Sige po, wala po problema. So, yun lang ba gusto mong sabihin ngayon? Yun lamang po. At gumaang po yung loob ko. Pero sa inyo, lumakas ang loob ko na para sabihin. Dahil sobrang bigat na po ako talaga. Ito ba yun? Tama ba ako? Opo. Hey, Opo. Sige, Seno. Maraming salamat po. Don't be afraid to dream. Tama ba ako? Ito yun? Opo, tama po. Bukod dito, ano pang gusto mong song na pwede kong i-play sa radyo mamaya? Yung kanta sa Inay. Ano yung title niya? Inay po. Pagpapasalamat sa isang ina. Inay? Inay po, pamagat. Yung kaya yung kay Carol Banawal po, iingatan ka. So, yun na ba yung gusto mo lahat na sabihin? Yun na po. Maraming salamat sa Sir Jello na Welcome. pag-aamol loob ko. Welcome. And thank you rin sa Love Radio. Hindi tayo magkakakilala o hindi tayo magkakapag-usap o hindi ka rin mapapakinggan kung hindi dahil dito sa Love Radio. Love Radio ang ating Celebrate. susi at Opo. bridge para malaman ko rin yung kwento mo.
Love Radio, love po. Maraming salamat, Love Radio. Yes. So, drop mo lang yung name mo dito and baka bukas kita kontakin, ha? Okay lang? Sige po. Magpapahinga Opo, lang opo. muna ako, ha? Sige po. Salamat po. Maraming salamat sa'yo, Big M. God bless. God bless you po. Don't worry, ito na yung request mo, ha? Papatugtugin ko para sa'yo. Salamat po. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya isang kabisyoy natin na may sakit na HIV. Naway, mas bigyan pa siya ng lakas ng loob. At mas maging matibay pa ang ating caller ngayong gabi na to. Alam ko walang salita na pwedeng makapagpahilom kanyang mga nararamdaman. Pero sa simpleng pagtulong natin, ay naway mabitbit niya to hanggang dulo. Na may tao pa rin na handang magmahal, maging sino man o ano man ang karamdaman niya. Mga kabisyo, maraming salamat sa inyo sa pagtutok niyo po dito sa 90.7 Love Radio. Muli, ako po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo.